Magandang araw mga mag-aaral. Muli ako si Teacher Arniza, ang inyong guro sa asignaturang Filipino. Handa na ba kayo para sa ating talakayan? Mabuti. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang pang-abay na pamanahon. Ngunit ano nga muna ang pang-abay? Ang pang-abay ay salitang naglalarawan o nagbibigay-turing sa pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. Ang pang-abay ay may iba't ibang uri. Una, pang-abay na pamanahon. Ikalawa, pang-abay na pamaraan. At ang panghuli, pang-abay na panlunan. Ngunit ang ating tatalakayin ngayong araw ay ang pang na pamanahon Ano nga ba ang pang-abay na pamanahon Ang pang-abay na pamanahon ay nagsasaad kung kailan naganap o magaganap ang kilos na taglay ng pandiwa Napapangkat sa dalawa ang ganitong uri ng pang-abay Una may pananda Ikalawa walang pananda Dumako tayo sa may pananda. Gumagamit ng nang sa noong kung tuwing kapag at hanggang bilang mga pananda ang pangabay na pamanahon. Narito ang mga halimbawa. Una, kailangan ka bang pumasok ng araw-araw? Sa pangungusap na ito, nang ang ginamit na pananda. Ikalawang halimbawa. Inaasahan tayo roon sa gabi, hindi sa araw. Sa pangungusap na ito, ang ginamit na pananda ay sa. Ikatlong halimbawa. Noong Lunes siya nagsimula sa kanyang bagong trabaho. Sa pangungusap na ito, noong ang ginamit na pananda Ikaapat na halimbawa, kapag mahal na araw ay sinisikap niyang mag-ayuno. Sa pangungusap na ito, kapag ang ginamit na pananda. At ang panghuling halimbawa, tuwing Pasko ay nagtitipon-tipon silang mag-anak. Sa pangungusap na ito, tuwing ang ginamit na pananda. Dumako naman tayo sa walang pananda mga pangabay na walang pananda. Tulad ng kahapon, ngayon, mamaya, bukas, sandali, at iba pa. Narito naman ang mga halimbawa. Una, pitong pangunahing alagad ng sining ang tumanggap kahapon ng National Artist Award buhat sa Pangulo. Sa pangungusap na ito, kahapon ang ginamit na pananda. Ikalawang halimbawa, manonood kami bukas ng pambansang pagtatanghal ng dulang Pilipino sa CCP. Sa pangungusap na ito, bukas ang ginamit na pananda. Ikatlong halimbawa, magsisimula pa mayamaya. -maya ang kumbensyon tungkol sa pagpapabahay sa mahihirap. Sa pangungusap na ito, maya, maya ang ginamit na pananda. Ikaapat na halimbawa, ipinagdiriwang ngayon ng Makati ang ika-262 anibersaryo ng kaarawan ni Gabriela Silang. Sa pangungusap na ito, ang ginamit na pananda ay ngayon at ang panghuling halimbawa, panauhing pandangal mamaya ang bagong pangulo sa pagkakaloob ng gantimpalang sa mga kalahok na nagwagi. Dito sa halimbawa na ito, ang ginamit na pananda ay maya-maya. Ngayon, natapos na nating talakayin ang pang-abay na pamanahon. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na aralin. Huwag kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment upang maging updated sa mga susunod pang videos.